guys, LL match ha. Sola daw, sola. 7 all, rest lang. Ayan na. LL match. Cotabato versus Davao, LL match. Magandang laban. Decision game ha, LL match. Challenge. 7 all ha, Davao versus Cotabato. Ray Carindal alias Boy Ugo versus Big Soto ng Cotabato guys. Wala man, wala kay views. Ikaw mo'y makawalas views noon. Ayan na guys ha. Ray Carindal alias Boy Ugo ang tumitira. Grabe nga laban to guys. Hell match. Madugong labanan. Malamig na ang tira mo rin. Pre, LL match yung laban nila Rica Rindal. At saka si taga Cotabato man ito. Yan na, spotter natin. Yung may-ari ng Mandaya Hotel, yung spotter natin ha. Ako po si Kukoy, Manuyugi, Mandaya. Pero na hotel, Mandaya Hotel. Ayan na. Ayan. LL match ha. LL match. Ito na makikita kung ano talaga si Ray Carindal alias Boy Ugo. The bad boy, the bad boy. The bad boy ng Davao. Ito lang bad boy na magandang lalaki ng Davao. Oh, Ray Carindal alias Boy Ugo. magandang baba, magandang lalaki ng Agdaw, Davao. Sobra sa lapit ha. Ay, kawan pa. Meron bang... Sakto pa rin. Ay, pagiting oh. Na, decision ha. Finishing lang ni Boy Ugo na bitin kasi. Ayan na guys, oh. LL match ha. Dito na malalaman sinong manalo. Grabe sa si Big Soto ng Cotabato. Pakiting ang layo, baliwala lang. Grabe guys. Grabe na hard way guys, ha? Grabe na hard way pa. Grabe Big Soto. Hard way si Rico guys. Grabe. Galing sa 2-7. Big Soto. Grabe ang ginawa mo Big Soto ha. Ano pa? Nanalo mas Big Soto.